Kabarwan, Bomingan, Pangasinan. Mag-end kami, isang kalangaan, kasintasan, at servicio, ikipinit gasolina. Haba mga ka-taker, oh, grabe oh. Ang haba. Hanggang dun. Hello sir, madam. Hello po. Naka-record kan? Naka-record kan? I-play ni tao. I-play si Titi. Ito yan, para mabigyan na tao. Karawaw! Sabi saya Uray Gasoline Station, Kabarwan, Umingan, Pangasinan, Philippines. Shout out po sa lahat ng kasama namin na nandito ngayon sa motorcade. Ang saya. Hello madam. Good morning mga ka-take care. Magandang umaga po sa inyong lahat. So ayan, akala ko full bar yung ating battery. Lubat pala. So pupunta tayo sa Uray Gas Station dito sa may Kabarwan, Umingan para umattend sa opening nila. So yun, kasama natin sa Susurando TV mamaya. Kita-kits na daan mga ka-take care. Let's go. Okay, mani popcorn. Nagmo-moist yung ating salamin. Good morning po. Maginaw na umaga sa inyong lahat. At i-shoutout natin si Idol Asis Kalika. Taker boom. So alas 8 mga ka-taker yung grand opening ng Uray Gasoline Station dito sa may Kabarwan, Umingan. At in-invite tayo ni Sorsorando mga ka-taker para umattend. At may free t-shirt, may free gas. At base sa natanong natin sa kanya ay may motorcade daw. Malalaman natin mamaya kung saan mag-start yung motorcade. Yeah, malapit na tayo mga ka-take care boom. Ayan, marami ng tao. Marami na nakapila mga ka-take care boom. Marami na nakapila. Ayan oh. So shout out natin yung mga nakapila. Ayan oh. So ito mga ka-take care, nandito na tayo sa may Uray Fuel Gasoline Station. Ayan. So ito, pwede na palang magpagas. Pwede na yatang magpagas. So itanong natin mga ka-take care. So shout out sa mga kasama natin sa motorcade. Naka blue uniform sila. Sige po, pwede po, pwede po. Sige po ma'am, sige po. Sige po ma'am, salamat po. Alright, so nakapila na tayo mga ka-take care boom. May shoutout kay ma'am, nilagyan tayo ng balon. Ayan o. Unleaded ma'am. Unleaded ma'am, 2 kilo. 2 kilo. Ay, shoutout natin si ma'am. Alright, so pagkatapos natin magkarga mga ka-take care, tawagan natin agad si Susurando TV para makapunta na siya agad. Dahil ito, nakaprepare na lahat yung mga atin ng kwan. Yun, thank you ma'am, thank you. Alright, so let's go. Sa Igid, pupunta tayo sa Igid. Morning Uncle. So yun mga ka-take care,
nandito na tayo sa may Uray gasoline station ng Cabarruan, Umingan. So yun, shout out natin yung mga sila ma'am, sir na nandun. Ito, nakahanda na yung mga upuan. Nandito tayo sa may Cabarruan, Umingan, mga ka-take care, boom. At yun, so itutuloy natin yung video mamaya pagka proceed natin sa sa motorcade. So yung good morning mga ka-taker, nandito na tayo sa may Uray fuel gasoline station dito sa may Cabarruan, Umingan. Ito, ongoing na nga yung nangyayaring paggagas sa mga sasali sa motorcade. Kasali na tayo at nakapaggas na rin tayo. So ito, susuot natin yung t-shirt na binigay nila ma'am. So shout out natin yung mga kasama natin kasali sa motorcade. Ayan, sa kanan natin, tapos dito sila sir, ang dami, marami kami mga ka-taker, mahaba rin, marami nakamotor, tricycle. Ayan, so shout out natin lahat sila mga ka-taker. Ayan, mga idol natin. Ito, meron ditong kotse sa pan natin, sa tabi natin, tapos meron din dito. Ayan, nilagyan tayo ng mga balon, sige isang balon. So puntahan natin yung mga kasali, puntahan natin, let's go. Naka-uniform na lahat mga ka-taker, boom. So natin sa Surando TV. Magkatabi kaming magbi-video mamaya. Hello madam, good morning. Ina, bibiro ka man, bibiro ka. Ay, dyan. Ito si Surando mga ka-taker, kasama natin. Kasama ko lagi. Shout out mga idol, please follow Surando TV, Kasorsor, kay ka-taker Benji, ka-taker Flores. Maraming salamat po. Ingat pa kayo lagi. Naka-live pa, Dre? Right, so naka-live. So nandito tayo ngayon sa may Uray gasoline station, Cabarruan, Umingan. At ito, nagre-recordan kami ng Surando. So kita-kits sa motorcade mga ka-taker. Yung mga ka-taker. So ito, nag-distribute sila ma'am ng t-shirt. Oh, shout out kila ma'am. Si sir, shout out kila sir. Ito mga ka-taker, ready na kami. Ready na. Meron na ring lobo si Kwan mga ka-taker. Meron na ring lobo si Rosso. Okay. Awan kanyak ma'am, ni Surando lad na balon na. Aghay kayo lahat na, naka-video tayo. Ay, shout out kay ma'am Janine. Ayan. May duwa. Ma'am? May Surando. Sige ma'am, dyan ay idawatan ka ma'am. Ready na. Ay, shout out kay sir. Ayan, good morning. Thank you sir sa pag-invite po. Thank you po. Ay, shout out kila sir. So sila yata yung mauuna. Ayan, ay shout out din kay ma'am na naglagay sa atin ng logo. Uray fuel, grand opening, Cabarruan, Umingan. Quality fuel for your journey. Ayan, ang ganda nung message mga ka-taker. Ayan, pumpak na. Tulog na kami mga ka-taker, boom. Ito, mag-start na yata. Announcement na mga ka-taker for the motorcade. Jumel. Ayan, shout out natin si Ma'am Panay. Jay Commander, kay Sine Ambulance City Pagkas. Sumarunod nagiti 4 wheels. Tapos tricycles, then motor. Kasi ako teramidan tayo. Katiruta tayo. At diretso tayo ijay pa going east. Loda jay tayo to Pukwa. Turn left. Then apatin Flores, Kapalitsan, Kapaliasen, then San Leon, then iikot sa Cabarruan, papasok pa sa labas. Tapos iikot, ganon. Ulitin na ako. Umunong na di kay 6 ambulance, tilabas, then 4 wheels, tricycles, then motor. So i-stopin na mga ka-taker yung paggagas nila. Dahil malatid lang sa minimum na tao yung may limit yung gagasolinahan. Let's go mga ka-taker, kasama ko si Surando TV. Alright. Sige po. Shout out kila madam. Karawaw. Hello, shout out family Oria. Ayan, mahaba-haba mga ka-taker, oh. Uray fuel, Cabarruan, Umingan, Pangasinan. Hello po.
Hello sir. Hi. Hi. Hello madam. Grand opening ng Uray Gasoline Station, Kabaruan, Mingan. Hello. Uy. Dalang punta motor mo. Nah, gini, yabak ko. Lukutan na mo. Shout out po. Ada, tanggalan mo sir. Hello madam. Hello. Good morning. Hello po. Good morning. So ayan, first time namin ni Sir Sarando mga ka-take care. Hello sir, shout out. Busina. Pap. Busina. Yun. Busina. Jarawaw. Ayan o. Jarawaw. Busina. Jarawaw. Ayan o. Yeah. Hello madam. Yun. Jarawaw. Busina. Jarawaw. Hello madam. Ayun, Jarawaw. Mga idol. Alright. So, yun. Sunod na tayo sa likod mga ka-taker boom. Let's go. Kabaruan, Mingan, Pangasinan. Mag-end kami, isang kalanahan, kasintasan, at servisyo, ikipinit gasolina. Haba mga ka-taker, oh, grabe oh. Ang haba. Hanggang dun. Hello sir, madam. Hello po. Wait. Ano itong pusi-pusihan niya? Naka-record kan? I-play ni tao. I-play si Tito ito yan para mabiglan na tao. Right, ulit na tayo mga ka-taker mo. Jarawaw! Ang sarap panoorin mga ka-taker oh. Yes. Uray Gasoline Station, Kabaruan, Mingan, Pangasinan, Philippines.
Shout out po sa lahat ng kasama namin na nandito ngayon sa motorcade. Ang saya. Hello madam. Haba oh mga ka-taker. Grabe. Traffic na yata. Nauna na si Sorsorando mga ka-taker po. Ay, abot. Ang saya! Ang saya-saya! Nauna na si Sorsorando mga ka-taker. Ay, naka-record na tayo mga ka-taker boom. Ang dami namin ha. Alright. Si Sorsorando nauna na. Traffic, traffic. Traffic, traffic. Shout out Padilla family. You know. Let's go mga ka-taker. Alright. Shout out sa lahat ng naka 4 wheels. Shout out sa family Orya, family Orya.
Welcome to Sinabaan, Umingan, Pangasinan. Iyon oh. Ayun oh, Rosita Sabado Elementary School. Ganda oh. So nandito tayo sa may Sinabaan ngayon mga ka-take care. Ano? Rosita Sabado Elementary School. Ayan. So iikot kami sa may Kabalityan. Papalabas kami ng Lapas sa San Leon. Ayan, good morning ante. Okay kayo ante, naka-vlog tayo, naka-video tayo. Mahaba-haba rin mga ka-take care ha. Ang saya, first time natin. First time namin ni Sorsorando mga ka-take care. Ang saya-saya. Ang sarap mapabilang sa motorcade mga ka-taker boom. Ang saya. Grabe. Nauna na si Sorsorando sa harap. Yun, di na tayo maka-overtake. One way na. Shout out sa lahat ng kasali dito sa motorcade ng Uray Fuel Gasoline Station, Kabaruan, Umingan, Pangasinan. Sa mga taga rito po sa Sinabaan, Kabalityan, lahat ng biyahero na mapapadaan sa Pangasinan, Eastern Pangasinan ay magpagas lamang dito sa Uray Gasoline Station, Umingan, Pangasinan. Nandito na tayo sa may Sinabaan. Ayun oh, Sinabaan. I love Sinabaan. Ito sa aming baguhan ni Sorsorando mga ka-take care. Masaya yung experience na to. First time namin mga ka-take care. Ang sarap ng pakiramdam. So tanungin natin kung ano, nakalimutan ko na yung susunod na barangay dito kung Kabalityan o mayroon pa. Ano kaya yung susunod na dito, barangay dito? Tanong natin mga ka-take care sa harap. Let's go. Kurbado. Nasa harap na si Sorsorando mga ka-taker. Well. Clear and hot. Yun. Sinabaan. Ayun, nasa harap na sa Sorsorando. One way lang pala dito mga ka-taker oh. Ayun, nasa harap siya. Shout out natin. Nung barangay na kaya to? Asinigjayan yun padray? Asinigjayan yun? Ay atan? Agbusina ka rin jay.
Nilawak ng ilog mga ka-taker, oh. Pasensya na po sa mga tulog pa. Good morning. Let's go. Morning, sir. Ante, dito ini ko niya, susuran daw. Uji panta ji apa ita gayam niya, paunag niya. Data kadwak suna. Okay kayo kung kasi ninapaw. Yan. Yes. Nakasalit yung motor kit at sa team provide ng alitri. Shout out sa lahat ng taga-Kabalityan, Linggan, Pangasinan. You know. Okay, thank you. Good morning, Barangay Kabalityan. Today is the grand opening of the Orange Mural. Yes. Hello there. Hello, madam. Hello po. Dito tayo sa kabila. Alright, yan o. Okay, halo. Alright, idol. Ayan o. Halo. Kabalik siya. Idol. Ehop. Ehop. Ang ganda ng buhang, idol. Shout out natin yung pinakahuli at pinaka-astig. Yun. Idol. Salamat daw. Meron pa. Alright, uncle. So ayun, shout out natin lahat ng taga-Kabalityan, Linggan, Pangasinan. Yun o. Hello, madam. Okay, so let's go. Abulin na natin sila mga ka-taker. Ayan, shout out Kabalityan, Linggan, Pangasinan. Shout out sa lahat. A few moments later. Update mga ka-taker bong. So nandito na kami sa may lapas. Oh, lapas na yata to, lapas na. Ayan. Alright. Ma'am, lapas atin niya. Lapas. So nandito na tayo sa lapas mga ka-taker. At ito, nandito na yung grupo ng motorcade, yung convoy nila. Dito natin naantayin sa may napakagandang tulay ng Lapas, Linggan, Pangasinan. You know, si Sir Sorando TV nandun sa dulo kasama ko.
So shout out pala natin sila ma'am dito. Ayun oh. Hi ka ma'am. Sa aming Buko Diyos. Buko Diyos. Yung mga mapapagawi po ng lapas, kabalit yan mga ka-take care. Makikita nyo yung bukuhan nila ma'am dito sa may tulay. So yan. Ma'am, pag uminom ba ako ng Buko Diyos, magkakalab life na ako? Yes, sir. Yun, mamaya inom tayo, joke. Sarawat. So andito na sila mga ka-take care. Kunan natin. Ang ganda naman ng lokasyon mga ka-take care. So kambal yung tulay dito mga ka-take care. Yun yung unang tulay at ito yung bago na. Alright, ayun, shoutout kila ma'am tsaka sir, you know. Na masarakan, hindi barangay, Katarwan, Pemikan, Pangasinan. Hello madam. Hello po, shout out. Shout out. Ayun o. Hello madam! Hello, hello! Alright. Hello. Hello madam! Lapit natin konti. Ayan o, hello sir! Idol! Ayan o, yay! Alright. Ayan o. Oh, ganda ng pagkakakuha mga ka-taker oh. Pagkakakuha oh. Grabe. Oh, panalo. Ang saya men. Ayan oh. Alright. Panalo mga idol. Si Sir Sarando nasa dulo. Ayun oh. Dito tayo pumesto mga ka-taker para tamang tama yung init. Ayan oh. Ayos. Panalo, panalo. Sarawat, sila madam. Oh, tanggal. Jangan, jangan. Jangan, Sursurando. You know. Ayun, nakaibisa ito ng sticker. Oo. Pero mga ka-taker, doon na natin sila abangan sa highway at lalabas yata sila ng San Leon. So doon natin sila abangan. Let's go mga ka-taker, boom. Dre, yarang mo, yarang mo. Nagikutak. Nagikutak. Ano maka-overtake tayo? Ayos, ayos. Hello, madam. You know. Panalo mga idol. Haba niya, ang haba. Ayan. Shout out kay Sursurando TV. Ayan, hindi tayo makaka-attend dito kung hindi dahil sa kanya. Thank you idol. Malapit na mga tiger boom.
ka-taker, update. Nandito na tayo sa may Yuray Gasoline Station dito sa Cabarruan, Umingan, Pangasinan. At ito, nandito na yung motorcade, yung convoy ng motorcade. At naghihintay na rin yung mga ibang mga idol natin dito. Ayan, shoutout natin sila. Ayan, hi kaya po. Ayun, so nandito na si Sir Sorando, mga ka-taker. Ito, nandito na si Sir Sorando kasama natin. Ayan, shoutout natin yung mga residente ng Cabarruan, Umingan, Pangasinan. Siyempre lapas na rin. At andun naka-set up na yung mga yung mga upuan, mga lamesa, tapos may food pack. Ayan. At yun, ayun si Sir Kan pala, shoutout natin. Hello sir, hi kay sir. Shoutout kay Sir De Los Santos. Ayan. Isang masugid natin na viewer na solid. Ayan. Good morning uncle. Good morning, good morning. Good morning uncle. Shoutout. Kasama rin natin sa vlog natin si Sir. Ayan. Sir, salamat sa laging panonood sa video ko. Ayan, shoutout. Solid si Sir. Ayan. So ayun, batiin din natin yung mga iba't ibang mga bisita dito andun sa kabila. At yung mga mga iba pa nandun sa likod. At ito, grand opening ng Yuray Fuel dito sa may Cabarruan, Umingan, Pangasinan. Ayan. At napakalaking opportunity to, napakasaya. Hindi tayo makakapunta rito kung hindi dahil kay Sir Sorando TV. Ayan, so shoutout ulit kay Kasorsor. Ayan. Please follow Sir Sorando TV. Ayan, solid. Okay, Manny Popcorn update. Nandito na yung convoy ng motorcade. Maraming salamat sa Oria family na nag-invite sa atin dito, mga ka-taker boom. Yuray Fuel Gasoline Station, Cabarruan, Umingan, Pangasinan. Shout out idol. Shout out. Ito na mga ka-taker, magpapark na yung mga yung mga kasama natin na nag-motorcade. Haba mga ka-taker, oh, grabe oh. Oh, ayun yung dulo, ang haba. Almost 1 kilometer yan mga ka-taker boom. Ayun oh. Oh. Grabe. Ang saya, men. Alright. At dito nga natatapos yung motorcade ng Yuray Fuel, Cabarruan, Umingan, Pangasinan. Alright, hello sir. Alright, let's go na mga ka-taker boom. Let's go. Anggal. Anggal. Kalagiti ang nakalapitisyan ako in the days to come. So kayo dyan ang pagkatulina. Dre, salamat sa pagsabi sa akin. Ayan, dahil kung hindi dahil kay Sir Sorando mga ka-taker, hindi tayo makakapunta rito. Thank you. Experience, ang saya. First time. So mga ka-taker, first time namin ni Sir Sorando TV na umattend ng ganitong motorcade. Kasorsor, please subscribe, follow Sir Sorando TV. Kasorsor, Share mga idol. shout out natin si Uncle. Ayan, hello Uncle, good morning. Karawaw. So shout out natin lahat ng kasali sa motorcade na ito ng Yuray Gasoline Station dito sa Cabarruan, Umingan. Ayan, shout out natin lahat sila. Ayan. Yun, shout out mga idol. Wala akong dalang sticker idol. Ang dala ko lang sticker. Susunod daw, meron yan, humihingi sa kanya. Ayan.
Ayan. Binibigyan na ni Idol Kasorsor ng sticker. Wala na. Alright. So i-follow nyo pa yung Facebook na Idol Kasorsor mga idol. Taga Lapas, Kapadat. Lapas. San Leon. San Leon. Taga Marlboro Country. Marlboro Country. Nagataduda. Marlboro Country. Sa Buenvilla, nakita iti sigurado masuki niya. Courtesy of Auntie Bibi. Niya. Talay na talaga, nagsapada. Nagparada kayo? Yan o, shout out natin lahat ng kasali natin na nag sumali dito sa motorcade. Yun. Ada jay, Renato? Apiki, Hilda, and Monica. Yung contact ninyo, ang panyalan na